guys, it's Christine and this is your family budget. So nahihirapan ka ba mag-budget? Nahihirapan ka ba mag-budget sa pera, mag-budget sa pagkain? Parati ka bang short? Parati ka bang may binabayarang utang, hindi natatapos? So hindi ka nag-iisa. Dahil gusto kong i-share sa inyo ngayon kung ano yung mga experiences ko bago ako dumating sa puntong ito. So simulan na natin. So, ginawa ko 'tong video na 'to guys dahil gusto kong ipakita sa inyo na though nag-share ako sa inyo sa mga budgeting tips ng mga kung paano mag-ipon ng pera, kung bakit ka naghihirap. Hindi naman ibig sabihin nun na sobrang perfect ko na mag-budget. Sobrang naka-perfect yung pagba-budget ko. So, may mga times na hirap din akong i-budget yung mga bagay-bagay, especially ang pagba-budget guys is hindi kailangan perfect agad. Kung nagsisimula ka pa lang kasi mag-budget, siguro mape-perfect mo siya. Kung ngayon ka nagsimula mag-budget, usually nape-perfect mo yung or na-master mo yung pagba-budget is aabutin ka pa ng 5 to 6 months or longer. So depende kung gaano ka seryoso sa pagba-budget. So ako guys, gusto kong i-share yung aking experience, no? Ako matagal, sobrang tagal ko kasi grabe yung practice talaga guys. Parang ano kasi yung pag-budget ko, parang practicing mo talaga siya hanggang sa ma-master mo na. So ako medyo matagal kung na-master yung sahod, kung paano ko i-budget yung pagkain, medyo matagal. So yun. So, sa sobrang tagal ng sa sobrang tagal ko na natutunan yung mga bagay na i-share ko sa inyo ngayon, um, dumating yung time na yung asawa ko is nawala na siya ng tiwala sa akin. Kasi parating yung sinasabi sa kanya, kaya ko naman i-budget yan. Parang ano ko noon parang trial and error, ganon. So parating trial and error, every month trial and error. So parating sinasabi sa kanya, trial and error lang to. Next month, parang in fairness naman sa akin, inaano ko naman, ginagalingan ko rin every month. Parang tinatry ko talaga na maano ko talaga yung pagba-budget. Alam mo yun, mapagkasya ko talaga. Or alam mo yun, ma-perfect talaga yung kung paano yung formula talaga sa pagba-budget. Ganon. So, yung time na hindi na siya nagtitiwala sa akin, pag may bultong pera na dumadating sa amin, like for example, 5,000 pesos. So, parang yung wala siyang tiwala sa akin na parang hindi niya pinapahawak sa akin yung pera kasi yung sahod talaga niya, pinapahawak talaga niya sa akin lahat, as in lahat. Pag may pera, binibigay talaga niya sa akin. So, nung time na yun, hindi niya binibigay sa akin. Pinapaano lang niya sa akin, pinapaalam niya na sa akin, okay, may pera tayo, ganito. Pero hindi niya pinapahawak sa akin yung guys. Gusto niya siya mismo yung maglalagay dun sa bangko. Parang ganun. So, syempre, ikaw asawa, para bang naiinsulto ka, parang ganun. Pero, naisip ko din na parang kasalanan ko din naman kasi parang feeling ko din hindi din ako tawag doon, mapagkakatiwalaan dahil nagagastos ko yung pera. At nagagastos ko lang naman siya guys, ano lang sa mga pagkain, sa mga gamit ni Hagrid, gano'n ko siya ginagastos. So, parang hindi ako nag-iisip. So, parang ganun. So, dahil dun sa insulto na nakuha ko or natanggap ko sa kanya, parang naano ako na kailangan kong pagbutihan, kailangan kong um, ibalik yung trust niya sa akin sa pera. Kasi syempre ako yung asawa, ako yung nasa bahay, ako yung um, humahawak ng pera talaga, 'di ba? So dahil hindi ako marunong mag-budget ng pera. So talagang naghanap ako ng paraan guys. So talagang though may trial and error, parang niluluno ko lang yung ano talaga na parang yung pagiging insulto niya sa akin na um, hindi ka kasi marunong mag-budget, hindi ka, parang ganun. So, basta may mga bagay na parang naiinsultuhan talaga ako na as asawa talaga. So, talagang nag-ano ako. So, yung ano na ilang months,
So, parang pinapractice ko na talaga na kailangan pag-asahin ko to, ganyan, ganan. So, wala pa siyang tiwala sa akin, guys. Wala pa siyang tiwala sa akin. So, hanggang sa dumating yung time na parang, okay, finally nakita ko na, nalaman ko na kung parang na-master ko na yung sahod namin, kung magkano talaga, na-master ko na yung, ang tawag doon, na-master ko na kung paano ko i-budget yung pagkain, kung ano yung mga pagkain na kakainin namin, parang ganun. So, parang, ngayon, relax na ako, hindi na ako nai-stress at nabawi ko na yung trust na nawala. So, ngayon, laki ng tiwala niya sa akin kasi yung pera talaga pag ano, nilalagay ko na diretso dun sa bangko talaga. Hindi ko na pinapatagal sa kamay ko. Kasi importante talaga guys yung disiplina eh. Yun talaga yung pinaka-importante, yung disiplina. Kasi ako yun yung sakit ko noon eh. Wala akong disiplina sa sarili ko. So, parati kong sinasabi, sayang, parang ano ko din, kasi yung asawa ko parati siyang nag-o-overtime, para lang lumaki yung sahod niya. Parang naaawa din ako, kasi yung sahod niya, syempre, siya yung naghihirap na magtrabaho. So, parang ayoko masayang yung effort niya sa pagtatrabaho, na mauwi lang sa wala, na wala kaming naipon, parang nagtatrabaho lang siya sa wala, parang ganun. So, isa din yun sa parang nagpa-inspire sa akin na kailangan talaga magsikap ako kasi kawawa naman yung asawa ko talaga. So, kasi tipong hindi from pag forever na magtatrabaho siya at nagkakasakit din naman siya. 'Di ba? Kasi sa kaka-overtime, nagkakasakit talaga siya. So, parang naaawa ako sa kanya. So, ngayon, Um, kung hindi niyo pa alam guys kung ano yung trick kung paano ikwenta yung sahod niyo, kung kinukulang yung sahod ninyo, may isang trick akong ilalagay ko yung link sa description box. Hindi ko lang alam kung maiintindihan niyo kasi wala namang nagsabing hindi sila nakaintindi sa video na yun. Pero yun yung ginagawa ko guys sa sahod ng asawa ko para magkasya talaga. So, yun. So, ilagay ko yung link sa description box. Tapos, yun. Parang gusto ko lang ipaabot sa inyo guys na yung pagbabudget, hindi naman kailangan perfect. Kailangan dumaan ka sa trial and error. Alam mo yun? Kasi hindi mo ma-perfect agad. Hindi mo talaga maaano agad talaga. So, kailangan kaya napaka-importante na maglista kayo para at least alam ninyo or matatrack ninyo talaga kung magkano yung lumalabas na pera. So, yun, napaka-importante. So, panoorin nyo lahat yung video ko guys, yung sinishare ko sa inyo dahil alam kong makakatulong talaga sa inyo yun. So, yun. Yun lang gusto kong i-share sa inyo guys dahil alam ko maraming nanay at alam mo yun, sa mga katrabaho ng asawa ko, parang yung asawa ko parang nakaano na siya sa akin. Parang nakukuha din niya yung mga ginagawa ko kasi nagbibigay na rin siya ng tip sa mga kasamahan niya na hirap na hirap i-budget yung pera nila. So, yung asawa ko din, tinuturuan ko siya kung paano i-explain sa kanila sa mga katrabaho niya yung mga ginagawa namin sa bahay para ma-explain niya ng maayos doon. Kasi syempre, hindi din talaga alam ng asawa ko yung kung paano talaga yung pag-budget sa ano, kasi ako naman yung nababudget. So, yun. So, yun lang guys. Yun lang yung gusto ko ipaabot sa inyo. At sana ay mag-comment kayo sa baba kung ano yung mga budgeting tips ninyo para at least may makabasa at may makasakaling makatulong din sa iba. At yun, at follow nyo ako sa aking Facebook at sa aking Instagram, Our Family Budget. At huwag kalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And, yun. See you in my next video, guys. Bye-bye!